Samantala, pagbabantay naman po sa mga bentahan ng paputok pinaigting sa bayan po ng Calasiao. Para sa detalye kasama natin, Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Nagbigay ng paalala ang Calasiao Municipal Police Station ukol sa maayos at tamang pagtitinda ng mga paputok para sa papalapit na Pasko at Bagong Taon. Inaigting ng Calasiao Municipal Police Station ang pagbabantay at pagpapatupad ng mga patakaran kaugnay sa bentahan ng paputok sa bayan, kasabay ng pagbibigay babala sa mga nagnanais magbenta habang papalapit ang Kapaskuhan at Bagong Taon. Sa panayam ng IFM Dagupan, ipinaliwanag ng kapulisan na mas mahigpit na binabantayan ang mga nagbebenta ng paputok, lalo na ang mga hindi sumusunod sa itinakdang alituntunin at walang kaukulang pahintulot. Kung magtitinda po, unang-una po, dapat may license po kayo galing sa aming higher headquarters. Then may designated po tayo na pagbibintan lang po, wala na pong iba. Huwag po na natin pong bumili yung mga hindi po nakasulat daw na legal po na bibenta po natin. Ayon sa pulisya, kanilang pinaiigting ang pababantay sa mga gumagawa o nagbebenta ng iligal na paputok sa bayan matapos ang pagkakadiskubre ng iligal na firecrackers sa bayan. Kamakailan na-diskubre ng mga otoridad ang ilang kahon at sako ng iba't ibang uri ng paputok sa barangay Malapago sa bayan ng Calasiao. Ayon sa pulisya, pinaniniwala ang inabandona ang mga naturang paputok at hinihinalang iligal ang mga ito. Dahil dito, lalo pang pinaigting ng Calasiao Municipal Police Station ang pagbabantay sa mga hangganan ng bayan at ang koordinasyon sa mga opisyal ng barangay upang mapigilan ang pagpasok at bentahan ng iligal na paputok. Nagpasalamat naman ang kapulisan sa aktibong pakikilahok ng ilang residente at barangay official sa pag-uulat at pagtulong sa pagpigil ng mga iligal na gawain. Dahil sa natin, masisipag po nating mga consumption sa mga natin po is na naisumbong agad at nagapan po natin. Ginagawa na po namin lahat po. Halos lahat ng mga boundaries po natin is kinoko na po natin. Then yung mga liblib na lugar, nakikikoordinate na rin tayo sa mga residents at saka yung mga barangay official. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.